hinungdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Weekend, Biyernes 18 de Febrero taon 2022. Aldaw ni Senyor Santo Cristo, Biyernes tabi, pasalamat kita sa Amang Diyos kay Senyor Santo Cristo. Sa gabos na biyayang ipig tatao sa satuya, asin padagos ang satuyang panarig. Pakimaherak na dahil kita pabayaan. Minarespeta na naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay ang paglaom na sana po yaong kita gabos sa ligtas sa sitwasyon asin ang pagpagiromdom na Amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa nagbe-birthday ngunyan. Many returns of the day. Tingog Kanbanwaan, naglalaom na daipo huminali. Ang dakol na nag-aarantabay. Poon ka subagong aga. Sana po, sustinido, yaong kamo dyan. Gabos na Tagaligas Pitabi, maray na agaman. Albay District, Daraga. Sagkod magkitang alas 10:30, Tingog Kanbanwaan, maray na aga. First District of Albay. Sa gabos na nakaantabay dyan sa sister station mi sa FM band 106.9 WGB FM. Nadadangog po nindo ang DCGB dyan po alas 5 nin aga, sundo alas 11 nin udto. Good morning, First District, Segundo Distrito, Tercer Distrito, bilog ng probinsya kan Albay, katuwang tadyan sa luwas. Kumpareng Jim, Pading Jomar, kumpadreng Al Ecstasy, Luens, Buda si Ands Ecstasy, sa Manibela si Henry De Boy Mata Extano. Technical control ang sa kuyang kapartner si kumpadreng Nald Baldo. Pading Nalda, nagkukudal dumas ako, no? Ano yung parang parke? Kayo na, dalaga naman. Mailing naman ito ni Director Edwin Rematica naman. Parang mini park ito Pading Nalda, no? Diyan sa Hampangkan Jigs Baldo Welding Shop, diyan dyan ang Dap Mini Park. Talaga naman. Misa, Senyor Santo Cristo, gwapang misa, taod-taod alas 5. Live man yan sa DCGB News Online. Good morning, mga taga-dapdap. Newsroom, padagos ang pag-antabay kan pangyayari sa lado nasyonal, Buda International. Walang lusot po yan. Istoryang may sustansya, istorya pong may efekto sa satuyang pagbuhay-buhay. The man with an eagle eye, News Manager Mardela. Sumada lokal, sabay na dyan. Production ng Samuya pong Anghel, si Angel Mustasa. Sa IT, yaw dyan si Richard Astor. Siya po ang inkargado kan broadcast me worldwide high definition full digital broadcast sa DCGB News Online. Internet po yan. Kaya on air sa radyo, DCGB region-wide. Pati naman po sa YouTube. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ang sa indo po ang Public Information Officer ng Bayan. Broadcaster of the Year. Ay, nagagalas ba ako kapadignal kang Broadcaster of the Year? Broadcaster of the Year 2022. Yugon mo. At 2022 ba yan ito? 2021? 2021. Paano ba yan? Kukunti nga lang ating reactors. Pading Jomar, may makakaulay dyan sa Tabaco Comelec. Pading Jomar, good morning.
Salamat pa rin tiyo. Good morning sa mga tarantabay. Tama pa rin tiyo. Ano na ko sa opisina kan bagong election officer kan Tabaco, si Attorney Carla Herrera, ang salida o paswap ni dating Tabaco City Election Officer Attorney Tony Olaver na ngunyan niya na dumang sa City of Sorsogon, kapital ni Attorney Carla Herrera. Aramon tali kay Attorney kung ano o sa inan mga common posting area kan Tabaco, ano ang plano ninda, igosindang operation baklas, asilida pang mga detalye, may connection digdi, ano sa pagdiling niya, ang assessment niya, kan dalagan kan politika, ngayon na magabuto na election digdi sa siyudad kan Tabaco. Attorney, live kita sa DCGB, nasa balyong linya tabi si Pio Fernandez. Hello, good morning po. Good morning po sa Gabos na listeners. Yes, ma'am. Salamat po sa pagbisita sa Muyat opisina and sa pag-assist sa Muyat. Tanganing makatao kami si public information sa Gabos na nagdadangog, especially sa mga taga-Tabaco City. Opo, ma'am. Good morning. Salamat sa oras ha. Si Pio Fernandez po ini kang DCGB Legazpi. Attorney, ma'am, ano ang sistema bako sa palibot, particular diyan sa Tabaco, ano ang sa indong nanunutaran na mamasidan manungod sa pagburugtak kaining campaign paraphernalias, tarpaulins, poster sa Sinibapa, sa indong assessment, ano po yan tabe? Ang sistema nagsusunod o dahil sa prosedimento tabe? Sa mga kanina nga ning aga, while pa hindi man ako sa opisina, pig-observe ko man sa mga posters na mga nakahang. So, obviously, may nakikita kita na mga illegal posters na daing nakalaag, especially sa, ang ano pa ngunyan kasi ang concern natin is sa national candidates. Okay, so since data pa man masasabi na kandidato sa mga local ka, so ang kanina pig-observe ko, ito para sa mga national candidates. Mapapansin ka nga na dahil po talaga so mga nakahang sa mga electric posts, sa mga publikang kuryente, sa mga kahoy. So yan po ang di-relimit tanganing pag makataok ni notice sa mga concerned na kandidato, tanganing pag-abot kang pinaplano ming offline baklas, yan po ang tataranggalon kang task force baklas na i-organize nito kaibanan ang PNP, DPWH, and Senro. Opo. Attorney, ano ang klasifikasyon nindo kayan? Ano sa paghiling mo? Blatant violation kan sa national na mga kandidato mo na yan na iyaon dyan sa indong area of responsibility? Over? Yes po, opo. So gusto ko lang i-clarify kasi ang tighihiling ni dyan, particularly kami kaya na mga election officers nag-designate kami ki mga common poster areas. So technically, once na daiya nakalaag sa pig-designating na common poster areas, considered as illegal election propaganda or posters outside the common poster areas. And also, pwede pa yan ilaag sa mga private properties provided na may consent dyan ang owner. So, hahapunin man kaya ng owner kung naghagad sa indang consent. Kung moto proprio, may authority po ang task force baklas na aliun yan. Yan, oho. So, another po na paghihiling ni dyan, ito sa sizes. Okay, so ang sizes ko kasi na allowed is 2 by 3 feet lang po. So kapag nag-exceed dyan, yan, considered as illegal election posters. Okay, so pwede niyan tabi halion. Pwedeng mas sadit sa 2 by 3 pero pwede mas dakula sa 2 by 3. So yan pong paghihiling ni so lugar kung sa impiglaag asin so size. Opo. Di at least, madam, sa Tabaco, hali na mismo sa Indo bilang election officer, there is blatant violation kan yan na
rules sa pagbugtak nin mga tarpaulins, election paraphernalias insofar as yung national level candidates are concerned. Ano tabi? Now, pag abot duman sa pribadong lugar, tabi, madam, igwa kang piga sabi na dapat may konsentimiento sumay sa diri kan lugar ngaya so kudal o so harong o so compound. Now, kung so halimbawa sumay sa diri mismo ang magbugtak. Pero siyempre pag siya mismo ang mabugtak kan tarpaulin, obvious na igwa siyang konsenta sa diri niya mismo. Now, pero ang ibinugtak niya pagkadro dakula na poster tabi sa laog kan sa iyang compound, what would be the implications of it tabi, attorney? Yan po ang sinasabi ko. Bako lang na tama ang lugar, dapat po tama man ang sukat kang poster. So pag iyan na sunod, maski nasa tamang lugar yan, pero mas dakula siya sa allowed na size kang poster na 2x3, kaibanan po siya sa tatanggalon kang task force baklas. Pag nagkaigwa kami operation baklas. Yan, oho. So, are we safe to assume, tabi, attorney, na ining pitatara mo is of generic application? Bako lang ini sa tabako, tabi, over. Yes po. Provided siya sa Fair Elections Act as well as sa COMELEC guidelines, COMELEC Resolution 10730. Yan yung implementation ng Fair Election Act para sa ngunyahan namin ng 2022 national and local elections. Iyan. Oh, so, halimbawa ako, tabi, madam, igo ako ning compound, ano? Nagbugtak ako ning pagkadro, dako lang tarpaulin. Tapos yaon na sa otoridad, yaon na sa COMELEC. Halion, madepensa ko day, sa diring lugar ko ini, pigbibidyo pati, tapos ipopost sa Facebook, pigbabaklas na kan COMELEC ang otoridad. Tapos pagkadro dako la, sa diring ko ini, violasyon na ngaya. Ano po, madam, would it be possible na arog ka ng depensa? Over. Day po, yan po ang ulit-ulitin po kang COMELEC. Duwa dyan ang hiling ng permi, dapat tama ang lugar and tama ang size. Yan, oh. Maski tama ang size, kung nasa maling lugar, hahalion. Maski tama ang lugar, kung mali ang size, tatanggalon. Iyon, generic pati ang application kan madamano. Now, sisay ang tatawan ni nagkakanigong asunto sa pagbabayular naan kan mga tarpaulins election paraphernalias. Would it be the candidate himself or herself o so nagbugtakan poster o sumay sa diri kan lugar na binugtakan kan poster? Tabi, please qualify, attorney Tabi. Yan po, kaya po nagtatao kami kinoti sa concerned na kandidato. Kasi kung dait na po yan tanggalon or dait patanggalon, may presumption po na siya kaiyan ang naglaag. Kasi po ang hold ba kaiyan sa kandidato pa rin. Yan, oho. Now, so, would it be a valid cause para i-disqualify ang sarong kandidato? Over. Yes po, kasi ang violation ng Fair Election Act, election offense man yan. So, once na ma-prove na nag-commit siya kaiyan, of course, kung ano ang penalties provided sa election offense, iyo ang maitatao. Ang saro duman, it's prohibition to hold public office. Now, dahil pala makakadepensa so kandidato na bako man ngaya ako nagpabugtakan, ko baga ngaya sa ibaba donated by friends of arog ka ini. Ako man ako nagtaram na sinang magborogtak kayan dyan, would it be a valid defense, tabi, attorney? Yan po. Kaya po, very important man po na nagtatao kami kinotis. Kung daingani, may presumption na sa inda. Kasi kung within 72 hours man yan kung in kaso da man sinda ang naglaad, at least madumanin ka sa lugar, paalion. Yan, oho. May naunang bitang ka po, madam, kasubago na ma-operation baklas ka mo. Noarin po yan, tabi, attorney, over. Yan po, pinagpaplanuhan ni pa po. Basta po matao kami notice sa mga kandidato, sa mga headquarters po, dito sa mga concerned nato na national candidates. Yan, once po na nagtaon na kami kinotice,
ibig sabihin po, arani na kaiyan ang Operation Baklas kasi hindi po para ni naman sinda na kung igusing-gasing mga illegal posters, magkataranggal na ninda. Yan, oho. Now, insofar as ining sa local candidates is concerned, attorney, ano po yan? Magpabugtak ako niya ng pagkadurod ako lang tarpulin, igwa na pong violation iyan tabi, over? So far as our Fair Election Acts is concerned, ang sa batas naton, since ang COMELEC nag-implementar man sana, yan po, since they kasing considered as candidate, wala pa man po sinda under the law kung pagkataram po, wala pa man po sinda tigabalgar na batas. Iyon, oho. So, noari na sinda, technically, legally maapod na nagbalgar na kan bata sa fair, insofar as fair elections is concerned, ining mga lokal na kandidato tabi? Technically po, magiging kandidato po kay sinda pag-abot po ang campaign period which is for local candidates March 25. Yan. Di sa Marso 25, haralio na. So mga darakulaw na tarpulin na yan. Kan mga lokal, pwede pa yan tabi. Yes po. Pag-abot po ang March 25, yan naman po, magkakaigwa naman kami kay planning for Oplan Baklas. Udi, ganyan pa lang. So mga darakulang poster, buda, maski sain-sain pa magbugtak, mga local candidates, pwede pa tabi, attorney, ano? Yan po, so far as the COMELEC rules is concerned. Yan po, kung iguman po sindang other laws na binaviolate, whether for environmental law or kung iba pang law, kung sa traffic, kung nakaka-distract, yan po, look out naman po sa ibang mga concerned agencies natin. Pero in so far as COMELEC is concerned, wala pa po sinda binaviolate sa Fair Elections Act. Maybe in some other laws which are being implemented by other government agencies. Opo. Attorney, madam, sa imong pangapunan man sa area of jurisdiction mo, tabako bilang election officer. May follow-up lang. Sige, sige. Duman tabi, attorney, sa pagsasabi mo na pwede na halion sa Operation Baklas, itong mga posters na dahil nagsulod sa sites sa mga pribadong pagsadiri. Halimbawa, sa sarungarong, kinaganang kidakulaon, sobra kadakula, na poster sa 2x3 na nasa laong kan sa iyang compound, nakakaan sa balkon. Anong sistema? Nalaog lang ka sa grupo? Kasi nangyayari ka violation or may mga protocols na dapat kasunod doon? Siyempre po, may ginusunod makita na protocols, especially nasa pandemic ito yan. Opo. Siyempre po, maas man kami kikonsent sa iyan sa inda, especially kung nasa laog naman kang dwelling ninda. So kami, ang ano lang talaga, sa luwas, sa visible man sa mga matakang public. Sa loob na gate, nasa loob ng gate, visible, sa matakang public, pero yaon sa harong, sa loob ng gate, they need to basta antimano, matutuwa yan. Depende po kung paano siya, kung hilingunan siya, o kung nag-a-attract siya, or kung, yun na nga, kung nagiging, talaga siya, election propaganda. Yung sabi na pwedeng maka-encourage or discourage ng mga tao para itong tawong ito na piglaan ba sa poster, butol o da ibuto. Kunday baga ka mo pala doon sa gate. Ayan na po, taon naman kami kay ENT letter or any appropriate action na pwede niyong dibuho. So they pwede person na mag-loud ka mo sa gate? Yes po, oo. Opo. Ayun. Iyo masana kumpadring Jo Marta, nakukuha ko ang punto mo pa di na kumbaga in flagrante delicti. Uya na hiling tarpulin dakula unon. Pero nasa compound, sa loob kan compound, madipin sa sukan pribadong kwan may ini. Dahil ka muning nagakanigong waran to kung ano, di ba? Pagal na yan kung magsayo mang magpalaog so may sadire, tabi. Oo, so ato na, ang digibo, ang batang nagsayo na? Pero kami, in so far as Tabaco City is concerned, hihingi po kung ano siya, kung possible na pwedeng makahuron. Of course, ma-ask kami din, kakahurunan ni maayos ang concerned na
private citizen na kung dyan na kami mahanap key assistance sa ibang agency kung papanahon ito mapahali. Kung Legal remedy. yes, legal remedy. Kung itong poster na ito na pignaag niya, it's very visible man sa luwas ng karong niya. Okay. Sige po, attorney, so pangapudan mo na tabi na tiga ni Pio. Yes po, Sir Pio. Go ahead, tabi, madam, sa imong pangapudan man bilang election officer kan Tabaco. Go ahead po. Ayan po. So, yun po sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa Gabos nag-applicate agencies naton. Poon po sa pagtukaw ko digdi, yan po ang pag-aasikaso naton. Magkaroon si coordination ang Gabos nag-applicate agencies kang government na ma-utilize kang COMELEC kang yaning magkaigwa kita ki safe elections nga ni secured, accurate, transparent elections. Ayan, and honest. So, yan po, may mga sunod-sunod po kami na mga activities. Makikoordinate kami, pati po sa mga kandidato bago magtuon ang local campaign. Tanganing sila man po makaprepare as in may paliwanag dito sa indaki maayos, gabos na rules and regulations man po ng COMELEC. Kung aning dito po sa Tabaco City, maging maayos man po, maging peaceful, ang pangangampanya pag-abot ng March 25, 2022. Thank you so much, madam. Salamat po. Salamat naman po. Thank you. Okay, thank you very much, Attorney Carla Herrera, ang bagong election officer sa Tabaco City. Halitabi di mismo sa sayang opisina, Jomar Bien, DPG. Salamat, kumpadreng Jomar, kasabay si abogada Carla Herrera, ang election officer Tabaco City. Oras Pilipinas, sakto 9:30. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Surf. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Ito po si Susan Roses. Pag kailangan ng world-class na gamot na kayang bilhin, hanapin ang check ng RightMed. Maintenance o vitamins, hanapin ang check ng RightMed. Adult or children's medicines, hanapin ang check ng RightMed. Kahit bulak, alcohol, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync, ascorbic acid
Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. Cobra Energy Drink Immunity Plus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Heto na, heto na, heto na, heto na. Senador Mig Zubiri, idol na. Nandito na ang trabahador nyo sa Senado, Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Walang issue sa korupsyon, walang absent sa Senado. Maraming batas na nagawa at 2 dekadang may karanasan sa serbisyo publiko. Senator Juan Miguel Mig Zubiri. Mig Zubiri, masipag magtrabaho. Iputo Mig Zubiri, ang trabahador ng Senado. Number 64 sa Baluta. This political advertisement is paid for by Mig Zubiri, G. E. Garcia Law Office, Lyco Building, Intramuros, Manila. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Daanan man ang sunog, lindol o bagyo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para Senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Tuloy pa rin ang daloy ng buhay ko. Pandemya man tumigil sa aking mundo. Si Gordon ay sumasaklolo, kaya tuloy pa rin. Iboto si Gordon para Senador. Number 31 sa balota. Di ka pababayaan. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian. Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix. Sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa. Dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home Seat. United Home Sita.
Abot tayong vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Nais pong ipaalam ng APEC na isa sa mga prioridad ng opisina ang pagbaba ng system loss sa kadahilan ng nakapatong ito sa buwan-buwan na bill ng mga konsumidor. Para sa inyong impormasyon, ang sino man na mahuli na lumabag sa Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Law o ang pagbabawal sa pagnakaw ng kuryente ay mapapatawan ng mabigat na penalidad o pagkaputol ng serbisyo ng kuryente at pagsampa ng kaso. Sa mga gustong magsumbong sa mga lumabag sa Republic Act 7832, maaari po kayong pumunta o tumawag sa opisina. Muli, sa otorisadong opisina at bayad centers po tayo magbayad. Maraming salamat po. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man, 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. Farex Vitamin B1, B6, B12. With proper diet and a healthy lifestyle, tulong para iwas pamamanhit at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. Ang vitamin B complex ng Farex. Take it daily. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Igwa na lang kita ni 17 minutos bago mag-abot ang alas 10 sa programang
Tingugan, Banwaan. Chikitan, chikitan, tan, tan, ketumbang, bang, ketumbang, ketepe, tepe, tam, pam, pang, ketumbang, kepin. Chikitan, chikitan, tan, tan. Good morning dyan sa Bato Catanduanes. Sa yaraon dyan kay Sir Renen de los Reyes sa Bato MPS. Buda kay Alcalde Gianni Rodulfo kan Bato Catanduanes. Mabuhay tabi kamo dyan Dagdagan ta. Ang mga informasyon dyan sa luwas, nasa linya si Compadreng Al Armario. Padingal, what's happening? Good morning! Yes, good morning tabi Pading Pio. Yaon kami digdi sa Pawa. Nakiribanang kuan sa tuyang amigong si Rondon Recaport. Na Provincial Youth Development Office sa may mission man digdi sa Pawa. Sa may medical mission digdi pare. Ang grupo ni Governor Alfonso Pizarra sabay sina Congressman Pido Garbin, sa grupo man ni na Congressman Garbin, and saraw dyan sa mga aktibong nagpartisipar yung grupo man ni Sir Rondon Recaport tanganing maaraman tatabi pare kung ano man ang may tatabang kan youth provincial youth development digdi sa probinsya. Yan tabi si Sir Rondon. Sir Rondon, tabi sa Pading Pio. Ay, salamat Sir Al. Sir Pio, maray na aga po. Yes, good morning Sir Rondon. Salamat sa oras. Sir Rondon, igo man ang gadtabi ni mandato ang gobyerno, lay national na pangatamanan niya to ang kahubenesan insofar as yung digdi sa Albay is concerned. Ano po so marching order man kan Kapitolyo ni Gobernador and so sa tuya ng na-implementar para sa pagpakusugkan Hobenes, Sector Hobenes, and mga plano patabi. Go ahead po. Well, actually, Sir Pio, ang mandato po kang Gobyerno National sa Tuya. Number 1 dyan, ito pong Republic Act 10742 na po nagmamandato sa Tuya na magtaon ng giya sa Cobinesan as in magtaon ng mga developmental activities para sa Cobinesan. Yun yan po, yung kabiligdi sa Pawa High School, tangani po magtabang sa Medical Mission. Saro po ini sa rollman kay mga kabataan na i-assist man ang mga Cobinesan na sin makatao ng serbisyo, no? Ang mga Cobinesta kay po ng serbisyo medical, dental, optical na po lalo po rin particular sa barangay Pawa. Kaya ang po din volunteers sa mga Cobinesan, tangani po mag-support po sa mga frontliners Yun, oo po. Nali naman pong na-stabilisir. Pero po yun sa mga organisasyon na sa tuya pong tiyatabangan man, tangani po magdakula ang grupo Malinda. So ngayon po, yung po siya niya nag-assiste, alabak lang sa mga soltero, daragas, mga ina, asin ama. Pati mga as-old na pa. Sandali, Sir Rondon, nagdidiferensya ang linyang ini. Mabali ako duman sa sarong linya ni Compadreng Al. Tabi, Sir Rondon, ikakata ka on air ha. Nagkukunyan ining, hindi na tayo, di ta na mako ang patama-tama kay ning sa tuyang mga telcos. Tabi, permi na lang yan. Or baka ang sa kuyang cellphone ang dapat salidahan na. O sa kuyang numero. Digdi kita sa sarong linya ta. Yung mananggad so mga Hobenes, kaipuhanan na mapangatamanan man managad yan. Yan ang nagaring na. Compadreng Al, go ahead. Hello? Yes, opo. Opo. Difícil ang linya dito, mahirap ang Opo. Sige. Now, Sir Rondon, insofar as yung sa tuya ng na-implement, looking back, digdi sa pagpakusog kan sektor kan Hobenes sa Albay, kumusta na po tabi ang atensyon na ipigtao dyan ka na Kapitolyo Provincial?
po ang Kapitolyo Provincial sa pangyayarid po kasi ito para kung magandang sa big team na kulang po sa pagkagiligiba sa tinatawag sa kabinesan. So kita mga training na itinaw sa po dyan. Ito pong kabatatang small engine training sa alas 29 sa kabinesa na magkagawa sa diring sa negosyo, particular itong shop, no? So kulang yan. Hindi makita mga training kung magkaagi, lalo itong mga training sa province kay ibang Red Cross in terms of first aid. Yan very recently, kita ng nag-beneficio na halos kulang-kulang 500 sa kabinesan na tinawantan ng capacity sa Bapility program. Nakita po, lalo po si Governor Alfred Bicara, nagtutubod po siya na dapat matauan ng pagkataon ng training sa kabinesan. Saka sila mag-capacitate, kaya po nangamasod ng mga leaders sa Tabanuan. Kaya po kayo po sa PYDO, siyempre sa GIA at sa Gobernador, as in sa GIA man, mandato ko sa tuyang batas, ang 10742, kinagibuta po ang mga bagay-bagay as in partnership as actividades para sa kabinesan. Ngayon, daw, yung sa PAWA, saan po mag-assist naman sa mga kabinesan na ipo po ng basic services, particular ang medical, dental, as in hospital, kasi nito mga kabinesan na di pa na mabakunahan kaya yung vaccination hindi. So, bakunan po yung na-assistantahan mga senior citizen. Ang mga pagkikila ko di po, ang mga kabinesan na yan po sa barangay PAWA. Kailangan ipo ng mga basic services na tinatawag po sa provincial government of Albay. Yung pong mission na ini, harin na po inibigigibo. Naulang lang po kita ng halos 2 taon po dahil po ang pandemya. Ngunyan na medyo po nagubaan na ang kaso kan kasatuyang COVID-19 at sa alert level 2 na po ang provincial ng Albay. So dahil po sa giraray na binalik ang kasatuyang mission, makukuhin kung ano man, alagad may mandato po ang probinsya na may hatod sa rarayang lugar ang basic services po ng probinsya. Iyon, oho. Di sige tabi Rondon kung igwa ka pa po tabi na gustong i-asigurar sa youth sector sa bilog na probinsya ng Albay na daisindapi pabayaan kang presenteng administrasyon. Go ahead tabi. Well, totoo po yan, sa PIO. Malaba ni marami kasi ito yung gobernador. Actually, niluwas ni one of the states and sa hindi gumawa ng documentation na halos 5 minutes para matailing din kung ano ginibo ng gobernador. Para lang po yan kay LGBT. Para kay LGBT. Pagtungkaw po ng gobernador, nabilog din na po mga LGBT. Kung po may social ordinance na sa KDL pagkakataon. Kung yan po mapuna magamit yung Albaynes Code. Na yun po nabilogin nila maging liga sila. Sa pagpapatunay na padala po ng gobernador ang kabinesan. Yun lamang po, sa diyaran sa buong panawagan sa mga taga-PAWA na magdidi po sa PAWA High School tayo ang ang provincial government sa Albay ay magtaon ng serbisyo, medical, hospital, vaccination at dental sa Gabor. Sa dinaray, Sir Pio, salamat. Alin sa tuyang pamilya DCG, salamat. Salamat mga kay Sir Alar Mario. Marinaga po sa Gabor. Thank you so much, Sir Rondon. Sabi, Sir, yaw man si board member Nel, muntal na nahiling ko. Kapatiwan ka lamang si board. Sige daw. Sabi, upapit ka lamang. Hey, kumusta sa Valentine? Ay, kumpadring Neil, salamat tabi kinatawan. And so far nakaraos man so Valentine's, siring man kan pagsilibrar mo ning kaugmahan tabi pa de. Opo, kumpadre, tamang-tama yaong ka, kumustaan monitoring nindo duman sa pinagpandrinuhan mo bagang dakulao na tabang sa komunidad itong sumanunungod sa tax amnesty sa amilyar. Kumusta monitoring nindo tabi kung dakul so nag-avail kay Asin basis sa kuyang ako ang initial na informasyon, dakul so naka-avail. Malanga ni halos gabos na pigadimo ng kung barangay ni saro 2 minsan 5 dakul man nagpapasalamat maski por paano nga na kakuasin ng diskwento. Ito ngayon diskwento may magagamit mina sa ibang pangaipo mi. So malanganay sa sarong barangay sa Kamalig, tricycle driver siya, nakasave na siya kay mga 3,000 pesos. Oho. Duman sa iyang binayada na amilyar. So base duman, dakol kita natabangan asin natabangan taman sa gobyerno para ini mga nakolekta ini may bilta naman sa mga residente sa pagikan mga serbisyo na araw kayo ng kagigibo ko niyan sa Barangay PAWA. Opo. Di kumpadre tabi, sagkod no rin paan effectivity ka itong amnestia sa amilyar paki-explicar tabi giraray?
po, 2022. Pwede po sila mag-avail kayo ito na may condonation kan mga penalties and surcharges. At the same time, sa 10% discount, ma-avail pa ninda. 20% discount, ma-avail pa ninda. Kung babayadan na ninda, so 2023. In advance. Advance payment. Po. Pati po sa Ciudad San Legazpi, pwede na po mag-avail. Kung medyo sa kagadan taman sa Ciudad San Legazpi, magpasarmang tisinda si ordinansa na pareha sa probinsya, nagsimbag bansinda, at na-review mi na itong ordinansa, may mga naka-avail naman po. Opo. Naputol lang kasubago tabi, kumpadre. Sundo na rin patabi ito. Over? 30, 2022. Ayan. Igwa pang pagkakataon, dakulaon ining bagay sa mga albayano na so amilyar, so sa indang penalidad, mabaliwala na ito, babayadan na sana, so actual na bayadan, buda, so kung mag-advance 2023, igwang 20% tong diskwento. Over? Opo. At the same time, so babayadan ninda naman sa 2022, may 10% discount hanggang June 30 na po. May diskwento pa. O di sige, iyo masanatabi, kumpadre, kung igwa kang gustong ipaabot sa mga albayanos, segundo distritos, go ahead tabi. Ay, masarap po ito pa rin. Ito manual sa Real Property Tax Amnesty. Dahil sayang man kung dahil mag-avail kayo niya o dahil may inforbaran. Hindi sa ito yung mga taxpayer. May magayon na programa ang provincial government kan Albay. Na pinamamayon ni Governor Alfred Dispara. Opo. Salamat, kumpadre. Mabuhay ka tabi. Salamat and more power. Thank you all. Thank you so much, tabi board member Nel Montaliana. So yan tabi pa rin, ang pagkasa na. Kan mga bisita ko niya na kadako lang, nag-arabutan na. Ligdi sa Pawa. Ligdi sa may high school yan. Pawa. Barangay Pawa, Legazpi City. Yan ang report, Alor Mario. Thank you. Thank you so much, kumpadre Ngal, sa report ali dyan sa Barangay Pawa. Sandali po muna, may apoda. Luwens, Pading Jim, and Ann, standby na lang ka mo pagkatapos siguro kan Bareta at nasa linya, nag-apod si Sir Danny Garcia, ang tagapagtarampo kan Gobernador. Sir Danny, good morning. We're on air sa Tingog kan Banwaan. Morning. Good morning, Pio. Ngunyan ang medical mission ta Pio para maaraman kan mga paratangog tabuda mga listeners nito sa may area kang Pawa. Yaon po sa Pawa ngunyan ang provincial government mata upong libreng medical, optical, and sugabos na serbisyong pigatawta sa man medical mission pati vaccination tabi Pio. Sunod-sunod po ining gabos na barangay kan Legazpi, like sa aga sa humapon. Sa aga naman sa umapon ang team kang Albay. Headed by Governor Albichara, siyempre. Ang mga natutuklasan tapio digdi sa mga lugares na nadudumanta sa southern and northern barangay sa Legazpi. Sa piyong mga kababayan na dahil pa nabaksinan, first dose pa lang sila tabi. So gusto ng hararayo pa, no? Dahil man nagbababa na magpapakuna ka, may dapat nga na so urang dumas. Sabi ko man ay natapos dahil ka mo nagpapabakuna, mahalon daan mga pamliti. 140 pesos ang back and forth nito. Kaya dahil daan nila kaya magbaba. Yun. O di, very timely man sa magay na strategy yan, bring the government to the people. Ano nga yung yaw na sa servisyo mismo, bako? Tama, Pio. Kaya nga ni, sabi ni Governor Chala, so we've been doing this, no, ining medical mission ka probinsya, nagpunin 2016 pa baga. Ang so na-acquire ta sa mga hotel van, so mga medical van, from the DOH, yun na so ano ni Governor Bichara na mag-medical mission in all over the 3rd district, the 1st district, and siyempre Kamalig in the 2nd district. So duro-diretso po ini, ngunyan po medyo nakakonsentrate sa Legazpi para matabangan ta naman so LGU Legazpi na so mga dai pa talaga na bakunahan, mabakunahan man. And matawan pang serbisyo medical, optical, libre po ang salming, Pio. Reading glasses, libre man ang lugaw at kay Vice Governor Greg. And then may patuli pa kita Pio. Patuli and haircut. So dakulong po iyan ang serbisyong nakukuha ng mga kababayan. Roger. And so mga IMPO, igwa pa kita, so sa veterinary office naman,
nag-injection kay anti-rabies sa mga ayam. Yan. And most of all, Pio, grabe ang tabang ta dyan sa mga wheelchair. Pangangaipokan mga katugangan tag wheelchair, taong tabiping. Okay. Sige tabi, Sir Danny, and good luck. Mabuhay ka mo. Ingat tabi. Thank you, Pio. God bless. Thank you so much. God bless. Si Sir Danny Garcia, dinagdagan itong situationer dyan sa report ni Compadring Al. Grupo yan na provincial government Albay, buda grupo ni Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Luwens, Pading Jim, and standby ka mo. Tama bareta muna kita. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Bye! Oh, ano na naman? Ano nga ni ito sa numero kan ako Bicol Party List? 18. 18 ang numero sa baluta kan ako Bicol Party List. 18? 18! Yan ang hanapon mong numero sa baluta sa lindong kan mga party list. Tatandaan ko na. Numero 18 ang ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Special paid for by ako Bicol Party List. The best promo, big time ang premyo, year 2. Grand prize winner ng 500,000 pesos. Ako po si Vincent Buelia, 32 years old ng Bagong Bayan TV Albay, may asawa at anak. Ako po ay gumagamit ng Best Cafe kasi napakarami po ng health benefits nito. Isa na po dito is hindi na po ako hina-hyperacidity. Sumali po ako sa Best Cafe promo kasi napakalaking tulong po ng price para po sa family ko and lalong-lalo na po sa future ng anak ko. Bili na po tayo ng Best Cafe kasi bukod po sa napakaraming health benefits nito ay napakalaki rin po ng pwede nating mapalano ng premyo. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Harapin ang hamon mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nagpasa ng batas pang edukasyon. Batas na para sa maliit na negosyante. Pinondohan, mas murang gamutan. Pangangalaga sa kalikasan, hindi niya yan nakalimutan.
Senado, number 40 sa Balota. Paid for and by Loren Legarda, G.E. Garcia Law Office, ground floor Lyco Building, Cabildo Street, Intramuros, Manila. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Department of Health na dai pa man sindang nahihiling na dugang na ikaapat na dose ng COVID-19 na pwedeng itao kontra sa Omicron variant. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang local health experts nagre-repaso naman sa efficacy kan ikaapat na dose kan COVID-19 o ang ikaduwang booster shot hali sa ibang nasyon na nag-administrar kaini siring sa Israel. Sa iyang ipinaliwanag na diis o na base sa pag-aadal na sa indang pig-evaluar asin base sa eksperyensya kan ibang nasyon da imanindugang na value para sa Omicron variant. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kong Joey Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magkataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Fun Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with Virus Defense Action to help protect your healthy respiratory cells. Spray o pahid lang, baka pitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with Virus Defense Action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorphenamine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sa kod alas 12 ni Gugto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Magpinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tingaw Ganbanwan. Pio Fernandez. So naghapot kon sa initong medical dental optical mission plus bakuna diyan ito sa pawa yung padingal so kani padingal sa pawa diyan sa pawa po kan Ligaspi ha. Sige, diretso po kan istorya nasa linya Luens na Barcena. Luens, good morning, go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa magadagdag pang bareta. Todo inguwan ang unyan ang lokal na gobyerno man kandaraga na pakarayon ang manlain-lain mismong tinampo sa mga buru-barangay. Lalo na ang mga tinampo na pirming tiga-aragian asin raot na dahil sa kahaluyan kan panahon. Ini makalihis na manotarang kan DCGB sa may barangay San Roque Candaraga na ang grupo na Municipal Engineer Fiel Montaliana antimanong pakagudakan tinampo aakwaton sa mga ginudakan kontrak. Pagkatapos lalapatan naman in panibagong semento digdi partikular sa may Santo Cristo Street pasiring sa may pamuso na milagrosong Santo Cristo Chapel. Parte kan rin mga rehabilitasyon asin programang infrastruktura sa lindungkan administrasyon ni Alcalde Vic Perete. Sigun kay Montaliana sa pagkikipag-ulay sa yakan DCGB News, kasabay sa improve digdi, iyo ang mga kanal sa gilid kay ni asin paggagamitan in pondo na sobra sa 3 milyones pesos. Target date na matapos ini sa maabot na Mayo 10, 2022. Alagad kung sa presente hihilingon sa kaskas kan paghiro sigun kay Montaliana kan pagpatrabaho tiba at mas mapaatab-atab pa ining matapos. Kung matatandaan ang nasambit na lugar, talagang malubak na asin minaruluhay-luhay digdi ang mga manlain-lain na motorista asin ngunyan pagkaigwanin abitabling pundo inaksyonan ini sa paagi ng siring na proyekto.
Iliman sinusuportaran asin padagos na tigmomonitor man kan barangay council kan barangay San Roque ngani na masiguro na maging marhayman ang dalagan kang proyekto asin maituro sa mga tao ang mga alternatibong agihan sa mga lugar na naapektaran temporaryo kan patinampong ini. Roger. Iyan tabi Sir Pio ana mga dagdag pang istorya halis sa lokal na gobyerno kan Daraga. Ako po si Luwen Bursi Barcena. Salamat Luen sa dagdag na istorya. So diyan iyan pasiring man sa Santo Cristo ano. So diyan baga kay Senyor Santo Cristo sa kuan sa Daraga ha. Iga papakaray na po sa patinampo. 14 Lapuas alas 10. Pading Jim, what's happening? Good morning. Salamat everybody sa mga dagdag manyatong balita. Good news sa mga residentes kan barangay La Medalia, Piodoran, ang House Bill number 4751 and Act creating barangay to be known as Barangay La Medalia, Piodoran, na pinagbusol ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa Kongreso. Ngunyan, uto na tabi pa de nasa Senado. Pasado na nga nito kumpadre ta igwa ka iyanin ipinagpaluwas na informasyon si Senador Francis Tolentino ano na nakapasar na yan sa third reading gayo duman sa Senado na formal ng makriarkang Barangay La Medalia diyan sa Pulangi kan tercer distrito kan Albay ano sandali ta pudanta si pading Jim ta naputol so connection ha yan Barangay La Medalia kan Pulangi yan sige ta magayunon ana gari nakapasar na yan sa third reading sa Senate pinag-informar nga ni gayud kumpadre ni Senador Tolentino si Congressman Didi. Iyon na tabi pa de kuha ni sa third reading ngunya nasa local government committee na nasa lindong ni Senador Francis Tolentino. Sa pag-estudyar, informasyon ay pinabot ni Senador Tolentino kay Congressman Fernando Didi Cabredo nagkakanigo sinapapanahon ng may makalusot na ini sa sayang komite. Ayun. Kung positibo na Congressman Counter District na marirealisar na sarong barangay sa Piodoran na nagdidepende pa sa presenting budget sa LGU as in provincial government, maabotan mga aldaw, pero sure ball naman sa nene, duman sa committee ni Tolentino, mabibinipisyara na Barangay La Medalia, kan kung ano man ang mga benepisyos na nakukuha sa nasyonal na gobyerno, kaparehas na kan mga barangay na kataraning kaine. Namamayag pag, grabe ang kuwan, accomplishment ni Kong Didi, ano, sarap pa dyan, itong so hatchery area baga, ano, na maistabilisar dyanin lugar sa 3rd district na mga ngataman kan sa tuyang rekursos naturales mga sira yung na-aprobaran nun baga ito na baga so makrear ni na hatchery area dyan sa 3rd district sa Libon and apwera pa kan so pig inspection pa baga ninda dyan sa may Ligaw nakulo nan kuandig di na mga proyektos ni Congressman na maabotan na daw magkakarealisar na. So, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, garina sa Kamsor, digdi na ang regional office maabotan na daw. Roger, plus ining balikan ta ining sa Barangay La Medalia, kan pulang dyan o kumpadreng Jimmy? Piodoran. Piodoran, ining Barangay La Medalia, pag iyan na deklarar na full kumbaga talagang full-fledged ng barangay igona ninlay na minakrearkaan madadagdagan an sa indang mehoras ta makaka-avail na sindakan beneficios coming from the national government not only from the LGUs. Correct. Dependent sindangon niya sa lokal. Yan, oho. Good news na ini sa mga taga La Medalia Piodoran, imagine sa Piodoran mismo. Okay di. Pero ang gari ko na ito pading Jimson nabasa ko. Pasado na yata ito sa 3rd reading Yun na. Kumbaga, kung sa ini, final na, mapasiring na sa final. Yan, oho. Idadara na iyan. Solve na ini. Solve na. Idadara na sana iyan sa
pagpirma kan presidente na lay na iyan na minakre arbirang labidalya, diretso na iyan. Diretso na tabi pa de. Sige. So yan tabi pa diyan sa to yung mga dagdag na informasyon. Good news, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring G. Mali dyan sa Piuduran, La Medalla, no? Congratulations, namamayag pagpo dyan sa 3rd District Tanalbay, si Congressman Didi Cabredo. Sunod-sunod po ang accomplishments. Yan na pinagbuburugtak dyan na, o kaya na ipapasar na leyes na mabugtak kan manlain-lain na infrastructure projects, yung sa hatchery, maasigurar iyan kan food supply, dyan, production and supply insofar as yung mga sira is concerned dyan sa merkado kan 3rd District. Dua iyan na hatchery, buda itong so dumapa sa ligaw, igonin mga leyes na kana pinagpapasar si Congressman Didi, creating iyan na hatchery area. Buda itong so College of Veterinary Medicine sa Pulangi, Bio. Sus Mario po talaga naman. Yung sa Bureau of Fire. Kadakol patabi ha. Congratulations kay Kong Didi. Ano, yun ang sabi ni Kong Didi. Dai pagpabayaan ang Tercer Distrito kang probinsya ng Albay. Aramon, diyan mismo sa komunidad kung anong pagangaipo. Kaya uyan po baga, ang mga naipapasar niyang legislative measures, susug iyan sa pangangaipukan komunidad. Ans, good morning. Go ahead na Ans. Good morning sa Pio, good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, daigo na malalawos ang eleksyon kan mga madalagan ko na bilang district officers kan Albay Electric Cooperative para sa Albay District asin nito. Ang informasyon, ipinalawas ko niya na pagkaaga sa follow-up kan DCGB News sa Aleco sa pamamayon ni Sir Roy Cometa, ang presidente kan Aleco Board of Directors kung saan ang rason ko na dahil malalawas sa aga nasambitan ng aktibidad, iyon dahilan sa wara man pala ni na-receive sindaw ken sindang nagsumitir ng aplikasyon para sa nasambitan ng posisyon. Dahil nang nag-interest. Dahil nang ituan na maray na istorya duman. Dahil nang nag-interest na magkapot kan renda di gobyerno kan Aleco. Taday nang nagsumitir kan sertifiko di kandidatura sa anong areaan? Albay District tapos Manito District. Albay District and Manito. So ibang area? Iba, iguan na tabi si Pio. Ini lang ang garo nagsigo naman ka problema. Tawarangan ini na nag-submit ki application. And kuta na venue ninda sa aga sa Bagong Bayan Elementary School and Manito Central School. Alagad na pag-araman taon niya daw na pinjente ini o kaya dahil nagunan nilalawos. Dahil malalawos sa eleksyon. Ngunyan, di bakantean hunta direktiba ngunyan, Albay and Manito area? Bakante. O dahil na talaga na nag-interest? O paano ka? Andian malalawasan ng eleksyon sa ibang area? Sa ibang area. So iba, tapos na Sir Pio. So iba tapos na. Igwa dumaning nagkandidato. Sisay so mga yaon ito duman naggana. Iko pa nakukuata kayo so official list din takan mga nanggarana. Pero hopefully bag natapos-tapos na maitaon naman sa tuya para sa impormasyon man kang publiko. Pero hindi talaga ang ngunya nangyari dahil malalawos because wala nag-apply. O di paano kanda yung representasyon sa tao? Mario Sip. Sige. Itawi si Pio, sabi man kan Aleco, mapaisisin na in kaso magkakaigugara rin na panibagong schedule sa eleksyon and kunigwa namin na mag-submit ki application. Roger. With Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Sa istorya kasabay si Boy sa movie. Uni baya padingnal na nagpaparati inokan mga yan na mga medical mission tabang gihiriro ngayata. So kung baga tinong naghiriro ngayata ma-eleksyon o di kon araw kanan sa Indo tabing line of argument taraman talugod ini na mga nagtatarabang day mag-medical mission ta eleksyon. Ay ngayon naghiriro ngay kay ito ngayang day pa eleksyon day naghiriro di taba taraman talugod ini na mga nagbe-medical mission, nagkataonin ayuda tabang, pumundo ka mo, tabo daanin data eleksyon. Kung dahil nagbabarangay, hayan nga sa gobyerno. Mario Joseph naman bayaw. So what's wrong? Tabi.
Iyan po na pinagigibukan sa tuyang mga gobernantes, na tsimpo lang niya na natatawan ni nagkakanigong atensyon ta, nagkakabiryo po, ta napinjintian halos 2 taon, ta nag-COVID baga. Matindi, so restrictions ka ito. Ay naku ba yan? Tabangan mo, may kanudian, ano nga yung eleksyon? Dahil mo tabangan, dahil naghihiro. Mario Joseph naman at kamo dyan ba yan? Tingog Kanbanwaan. Sa pangarap po kang bilog na puwersa, kami po naglalaom na ang programang Tingog Kanbanwaan na tawa naman kamuning serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa raog kaining semana. Happy weekend po! Viva Señor Santo Cristo! Salamat amang Diyos ang magbantay. Ako po si Pio Fernandez, tulos na masunod. News Manager Mardela. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.